St. Joseph the Worker Parish. Sa sobrang lakas ng agos, pati yung puno ng saging, ang laki o tinangay. Kasya kaya? Sakto. Ayan o. Munisipyo ng Florida Blanca. Ayan o. At sumikat ng bahagya. Ang lalaki oh. St. Augustine Academy of Pampanga. Oh, ang lapad pala oh. Fortuna River yung pangalan nito. Nakakatakot lang oh, dahil malalim na. Yun, buti na lang uminto yung ulan. Running strength and then BLD gym. Mine Hearts Academy of the Philippines. Good day once again, karang iga-naga mo kabalen. And welcome kaya katamong panibagong vlog. So for today's video ay kasalukuyan nandito tayo sa may Angeles to Dinalupian Road. Ayan. At nasa tapat natin mismo yung Basa Air Base, which is nandito sa may Florida Blanca. Yan, naku, umulan na. Pasasabi ko lang na ano, yan, umulan na. So ngayon gagawin natin i-update natin itong bayan ng Florida Blanca ngayong panahon ng abagat. Actually yung ulan magto 2 weeks na diretso since dumating yung bagyong Luis at bagyong Maymay. And marami sa mga bayan dito sa Pampanga ang nalubog sa baha, especially sa mga coastal towns. And speaking of coastal towns, marami tayong update doon na ginawa. Pwede nyo i-check sa screen, ipa-flash ko sa screen para magkaroon kayo ng idea kung ano ba yung kasalukuyang yung sitwasyon sa iba't ibang bayan dito sa Pampanga. So yung last update natin, galing tayo ng Minalin at saka yung malaking pagbaha sa downtown San Fernando. So ngayon isisilipin natin yung bayan ng Florida Blanca, kung ano ba yung sitwasyon dito, at may update ko na rin kayo kung ano yung kasalukuyang itsura ng Florida Blanca. Bali random vlog lang, mag-ikot-ikot lang tayo rito kung saan tayo pwedeng makarating. Kaya dito tayo nag-start sa may harapan ng Basa Air Base. Yan. So parang lumalakas na yata yung ulan Kailangan na ba natin magkapote? Pero parang kaya pa naman. Hassle kasi pag nakakapote. Kung di rin lang masyadong malakas hindi natin susuotin. So tara, punta na tayo sa downtown Florida Blanca. So far, hindi naman ganyang kalakasan. Pwede pa namang hindi magkapote. So yung araw pala ngayon ay araw ng Martes, August 11, 2026. At suspendido yung klase sa buong Pampanga. Yan. Sa araw na ito. Ewan ko lang bukas. Hintay pa tayo ng announcement sa ating mahal na governor kung magkakaroon ba ng klase bukas. Mapino yung ambon, no? So dito meron na palang bagong Jollibee, ayan no. Ayan, pinakabagong Jollibee dito sa bayan ng Florida Blanca.
straight Angeles, right turn, downtown Florida Blanca. Yun, kakanan na tayo rito. So last year, tinamaan din ng baha itong Florida Blanca, especially yung sa may Barangay Fortuna. Nakita natin sa mga post sa FB yun eh. Kaso nung pumunta tayo, wala na. Pero ngayon, wala naman tayong nabalitaan na may binahang parte or barangay dito sa Florida Blanca. At ito na yung San Jose Elementary School, then San Jose National High School. Malakas yata yung ulan. Magkano ba yung gas dito? Murang konti 66. 66.40 yung unleaded. Bali after Barangay San Jose, ano na ba yung kasunod? Yun, Barangay Fortuna. Ito na. Dito yata yung binaha last year. Yung mga kabahayan dito, yun malalim nga yung mga parting kabahayan sa likuran. Palalim yung kalsada eh. Daming ambulansya rito. Nakastambay yung mga ambulansya Fortuna Barangay Hall. May perya pa rito. Parang malapit na yung piyesta. Kasi meron ng mga banderitas. Elegant Stone Memorial Park. Ang ganda ng pangalan ng Memorial Park. Yun, sumikat si Haring Araw pero umaambon. Magpipiesta pala dito sa Fortuna. Ito yung Barangay Court. Happy Fiesta Barangay Fortuna. Yun, August 27 and 28. Meron na rin palang kabigting. So sa 27, 28 yun yung fiesta. Tignan natin yung river dito. May malakas din yung agos Ayan. Ito yata yung umapaw eh. Oo, parang ito yung umapaw nun. Kaya nagkaroon ng baha rito. So papakita ko lang sa inyo kung ano yung itsura ng river dito. Siguro dahil nasa Barangay Fortuna tayo, baka Fortuna River yung pangalan nito. Malamang. Ayan yung flood control nila. Parang ito bagong gawa Ito parang medyo matagal na, nilumot na eh. Yun, medyo puti pa. Ayan yung itsura niya. Tingnan natin dito sa kabila. Ayan. Oops, basa pala rito. Ito nga yung umapaw. Kaya nagkaroon ng baha noon last year. Yung mga parte rito
Parting Kabahayan. Sa may bandang ilalim, yun yung mga binaha. So tara, punta tayo sa may downtown. Ngayon pala kasama natin si Tikas. Yan, ang pangalan niya ngayon, Tikas. Honda CB150X. Yung motor ni The Trinity. Bali, nakalib siya ngayon sa pagra-ride. Ano muna siya, vacation mode. Kaya pinahiram muna niya sa atin yung kanyang motor para gamitin daw natin sa ating pag-adventure, sa ating pagbablog. Bali, pangalawang araw na niya ngayon. At ito na pala yung Barangay Poblacion. Yan. Dito, marami na rin mga establishment dito sa Florida Blanca. Very ano na rin siya. Very progressive town dito sa Pampanga. Ayan o, McDonald's. Dito tayo. Para at least magkaroon kayo ng idea kung ano ba yung itsura ngayon ng downtown Florida Blanca. Yun, buti na lang uminto yung ulan. Ano bang street ito? Santa Maria Street. Ito pala yung Santa Maria Street. And then, ang ganda ng building, oh. School pala ito. Mine Hearts Academy of the Philippines. Liko tayo rito. Bali, ikot-ikot lang tayo dito sa may Poblacion area. Yan, ang ganda ng mga heritage house dito. Ano bang building ito? Dito pala yung Yamaha. Ayan, oh. Barangay Poblacion. Doon tayo papasok para makaikot tayo ng todo banda ron. Yan, dito. Ang ganda talaga ng ng bahay. Old house. Malaos Kopo. Bariotic pala yun, no? So yan, ito yung itsura ngayon ng downtown Florida Blanca. So bali ito na pala yung yung pinaka-munisipyo. Yan, oh. Yan, dito na pala tayo sa munisipyo ng Florida Blanca. Yan, oh. Municipality of Florida Blanca. Yun, umaraw na. So tapos dito naman yung Florida Blanca Sports Center. Katabi niya mismo yung palengke. Ito yata yung park. Yan, oh. Pamilihang bayan ng Florida Blanca. Lumakas na naman. Lumakas na naman yung ulan. Ayaw na sana natin magkapote. Balik tayo rito. Punta tayo dun sa may church. Ano pala yun, no? Strong BLD Gym.
Tignan nga natin. Yung tabi ng McDonald's. Ayan, sa likuran. Stronghold o ano? Strength BLD Gym? Paano ba yung proper na pag-pronounce dyan? Yan o, mukhang maganda yung gym oh. Parang strength and then BLD Gym. Yan, maraming nagte-treadmill. Oh, let's go na. Tignan natin kung makakapasok ba tayo rito sa side ng simbahan. Kung pwede yung motor. Parang pwede yata. Yan. Yan, bukas naman yung gate. Kasya kaya? Sakto. Yan. Ito yung magandang church ng Florida Blanca. Ano kasing pangalan nito? St. Joseph the Worker Parish. Ayan o. Picture muna natin dito si Tikas. Ayan, so nakapag-picture na tayo at video. At itong ano bang school ito? SAA. Ano ba yung pangalan ng school na to? St. Ambrose Gym. Ah, yun. St. Augustine Academy of Pampanga. Kaya pala SAA yan. Ganda ng kulay. Ayan o. Ganda ng church. Ayan, tignan natin yung pinaka-park niya. Ayan o. Meron siyang fountain. Ayan. Kaso di tayo pwede mag right turn dito, one way yan eh. Dito na lang tayo ikot ulit. Tingnan naman natin yung banda rito. Ito yung ano niya, yung entrance niya. St. Augustine Academy of Pampanga. To Manila, to Guagua, to Kabangkalan, Dinalupian. Ayan o. So at least nakita natin yung lugar dito. Diretso pa tayo hanggang doon sa may sementeryo. Dito maraming mga nagtitindang mga parang tiyangge. Dito pala yung isang Jollibee. Ayan o. Jollibee Poblacion. Okay, so nakapagmerienda na tayo ng konti. At ngayon didiretso tayo hanggang doon sa may sementeryo, hanggang sa papalabas na ng Florida Blanca.
Dito pa rin tayo sa may poblasyon area. Dito pala yung ano, NIA, National Irrigation Administration. Dito pala yung office niya. Ang daming nagtitindang ano rito, mga street foods. Lumabas yung mga tao dahil ngayon lang lumabas yung araw. So may isang linggo, hindi natin nasisilayan yung araw hindi natin nasisilayan yung pagsikat ng araw. Kaya nagsilabasan yung mga tao. Ito na yung public cemetery. Yan. So try nga natin magpalipad dito kung pwede. Okay, so nakapagpalipad tayo ng konti at nakita natin yung aerial view ng poblasyon dito sa Florida Blanca. So diretso pa tayo. So sandaling tumigil yung ulan at sumikat ng bahagya si Haring Araw. Dito mura yung gas, so 65 lang. Ang daming business establishment dito.
Anong motor ba ito? R15 yata. So dito pala, dito sa kalsadang ito, dito mo matatagpuan yung ano, yung mga nagtitinda ng mga kaldero, kawali, ganyan. At yung giant sandok. Yan, dito natin makikita. So kung napapanood nyo si Idol TikTok, Romeo Katakutan, ganyan yung ginagamit niyang pangluto. Yung jumbo sandok or jumbo sensi. Ito, dito maraming nagtitinda ganyan dito. Ayan, dito meron na rito. Pero wala silang mga, ayan, wala pa silang mga malalaking sandok. Yung banda ron, mas maraming magtitinda. Itong lapad ng ilog rito. Tignan nga natin yung ilog dito. Hindi natin masyadong napansin kanina sa drone shot. Ayan, no? Ang lapad pala, oh. At bago yung kalsada rito. Ayan, oh. Wow. Ang lapad pala. Ayan, oh. Anong river ba to? Ito yata yung Gumain River, eh. Picturean muna natin si Tikas. So, bago yung kalsada rito, tingnan natin hanggang doon sa dulo. Ito na bali yung slope protection. Meron palang dike dito. Ayan, oh. So ito yung ano, latest project dito sa may Florida Blanca. Malapit ito sa may poblasyon, eh. Ewan ko kung sakop pa ba ng poblasyon ito. Nakakatakot lang, oh, dahil malalim na. Yan, hanggang dito pala. Hanggang dito lang. Yan, hanggang dito lang yung nasisimentuhan. Parang ano, control road o dike. At kung mapapansin nyo, sa sobrang lakas ng agos, tingnan nyo yung mga malalaking talahib, oh. Humiga na. Hindi natin masyadong napansin kanina nung nag-drone tayo. Dito pala magandang magano, itong spot na to. Bali itong flood control, yung taas niya, ginawa nilang daan. Yan, oh. Dike na siya. So let's go na. At least nakita natin yung bagong project dito. Nakakatakot lang, oh. Wala mang harang. Pero ang lapad niya, oh. Okay, let's go back to Sandok. Yung mga malalaking sandok. Ano na pala ito? Mabikal. Ayan, oh, Mabikal Elementary School. So, ito yung sinasabi ko sa inyo, mga malalaking sandok at sensi. Ayan, oh, tingnan nyo. Jumbo sila, oh. Ayan. Ayan, ayan yung mga kaldero at saka mga kawali. Yung iba sarado na, oh. Maaga nang nagsara. Oh, ito pa yung malalaking sandok, oh. Yan, oh. Ayan, oh, jumbo sandok. Ang lalaki, oh. Ayan. At dito na tayo sa may Valdez Bridge. Ayan, dito pa lang, laki niya, oh. Ang lapad niya rito, oh. Ang lapad pala rito. Ayan, oh. Ayan, nung rumagasa yung tubig hanggang doon, no? Kasi yun, no? Nakadapa na yung mga ano, yung mga talahib. Ayan, no? Pati yung puno ng saging, ang laki, oh, tinangay. Ayan.
So I think dito ko natatapusin yung ating vlog tungkol sa ating pag-update dito sa Florida Blanca after bagyong Luis and bagyong Maymay. At ngayon ay kasalukuyan pang habagat. Hopefully matapos na para maging masaya na yung buhay. So again, salamat sa panonood and keep tuned to Proylandas for more video updates here in Pampanga and all over the place. So ride safe always, Kabalen. See you when I see you, and Proylandas is signing out.